Hello guys! Today mag-unboxing tayo sa binili kong lens ng camera ko ito. Ng Canon ko. Ayan. Bumili ako ng bagong lens kasi yung lens ko kasi maliit. Ito, bumili ako. Buksan natin. Nag-order ako. Kasi gusto ko yung yung mahabang lens. Saka ito kasi yung parang lang to eh. Pang malapitan lang. Ito kasi yung binili ko pang malayo. Gusto ko kasi yung mag-photographer, gano'n. Gusto ko lang mag-picture pero hindi ako ganun kagaling na photographer. Parang hobby ko lang, kaya ayun. Ginastusan ko talaga siya. Tingnan natin. So guys. Tanggalin natin. Ayan. Ito. Galing to sa Germany. In-order ko. Ayan. Tanggalin natin. Excited na ako. Magaan lang siya. Hindi siya ganun kabigat. Wow, ito na! Yan. Ang dami namang balot ito. Excited ako makita. Balot na balot siya. Ayan. Woo! Ito na! Ito na siya guys. Ang ganda. Paano ba to? Hindi ko alam kung paano tanggalin ito. Ito yung lens niya. Paano ba tanggalin? Okay. Ayan guys. Ito Canon. From Japan. 70 to 200 mm siya guys. Ito yung luma ko. Yan. Ngayon, i-try natin siyang ikabit. Wait lang. Ayan. Ito yung luma. Tanggalin natin. Ayan. Ito siya. Ngayon, kabit natin yung bagong bili ko. Ayan, puti din yung in-order ko kasi puti din yung camera ko kaya para match. Sana ba yun? Ayun! Happy na ako. Ito na siya guys. Ayan. Ang ganda. Game na ako.